Pero hapon patse? Kasi paano pa daw yung antibiotic nila sa umaga. Di, tayo ko na lang sa'yo ng chat mo. Hindi na ako mapunta doon ng mga alas 2, gano'n. Baka ganun oras, pwede na siya. Gamit ako. May bibili ka ba rito? Wala. Mas na yun siya. Saan na? Sabi mo, hindi na ako
lugaran nyo ay comment kayo. Ay, santo yung anak buwas.